May bunga na yung mga ampalaya natin, mga kapaparts. So, malaking laki ng bunga. So, sa nakita po natin, mga kapaparts, ang taba-taba. Maraming mga bulaglag. Oh, marami siya mga bunga. Safford Jokes. Good morning mga kapaparts. Ngayon ay mag-apply tayo ng fertilizer sa ating mga gulay gamit ang organic fertilizer. So meron ako dito, ito ay organic fertilizer, katas ng dahon sa malunggay at saka balat ng pinya. Gagamitin natin ito bilang fertilizer. I-spray natin sa dahon ng mga gulay. Ang ratio, isang kutsara lang nito isang kutsara nito sa 1 litrong tubig. At saka pinabulog ko to ng 1 buwan. So may katas na siya. So ito ang katas, kahit ganito lang to kadami, marami na itong beses pwede natin gamitin kasi 1 kutsara sa 1 litrong tubig. So meron din ako dito, ito na ang laman, no? Dito natin kinuha yung katas, pinupuga. So ito, so makita natin dyan, meron pa mga malunggay na bubulog, no? Andyan pa rin ang bulog na balat sa pinya. So sayang yung balat sa pinya. Pag may pinya tayo sa bahay, di ba, marami talaga mga balat. So sayang. So gamitin natin yun, ibulog natin yun, tapos pwede natin gamitin para gawing fertilizer. Mainam to sa mga gulay, mga kapaparts. So tingnan natin kung paano. Ito naman, dahil sa ganito, pwede natin to gamitin direct sa puno ng halaman. So kunin lang natin dito kahit mga 2 kutsara, ihalo sa tubig, tapos buhusan natin yung puno ng halaman para ganun marami siyang bunga. Kunin natin itong sukatan. O ayan, 1 sukat, ilagay natin dito sa tabo, no? Dagdagan natin. O, yan, 2 kutsara. Tapos lagyan natin ng tubig. Dito tayo makuha ng tubig para hindi na tayo pala sa tubig sa gripo. Ayan, so nakita natin nandiyan na sila, no? O, ayan. So ibuhos natin to ngayon sa puno ng halaman. Ayan, dito yung halaman natin, ampalaya, no? May mga bunga na yan. Tingnan nyo, may bunga na yan, mga ampalaya natin, mga kapaparts. So malaking laki ng bunga. So hahanapin natin ngayon ng puno. So sa nakita po natin, nandito yung puno, no? So andito yung tubig, ibuhos lang natin dyan. Ayan, paano ba yun? Para makita talaga. Ayan, ibuhos sa puno ng ampalaya, yung may mga dahon-dahon ng malunggay at saka balat ng pinya. So dyan natin lagayan. Tapos ayan, oh. So nakita natin, ayan. So takpan ng kunting lupa. Bakit? Kasi pag makita ng manok, puhukayin niya ng manok. So takpan, ayan, para safety sa manok, kasi maraming mga manok dito. Ayan, para hindi makita sa manok, at saka hindi siya madali matuyo. Ayan, ayan. May mga mustasa pa dito, mga kapaparts. Yun sa mustasa naman, ang pwede gagamitin natin dyan yung katas. Ito kasi nandyan yung mga dahon, di magamit natin sa spray, masira yung spray natin. Ayan, oh, natabo na siya, no? So ayan, so sa nakita po natin, mga kapaparts, ang taba-taba, maraming mga bulaglag. Oh, marami siya mga bunga. Oh, Wow. so kitang-kitang ebidensya, no? Ayan, andun po, marami, andun, marami yun. Sa 1 puno yun, no? So ngayon magre-refill naman na ulit tayo para sa ibang puno. So 2 kutsara nito sa 1 tabo, sa 1 puno ng ampalaya.
Ayan. Second time. Naglagay ng tubig. Haluan. Pwede maghugas ng kamay kasi may putik. So dandyan na ang dahon. So masarap talaga tong fertilizer. So sa ibang punuan naman ang ampalaya. So dito na naman tayo lagay ito, no? Kasi sa nakita natin parang tuyong-tuyo siya, oh. Oh. So anong gagawin natin ngayon? Lagyan natin dyan, oh, mga dahon ng malunggay. So yung mga malunggay na yung matanda na yung malunggay, hindi na pwede igulay. Sayang yun, huwag itapon yun. Pwede gawin fertilizer. So dyan ibuhos. So isang tabo para puno talaga ng fertilizer. Tuloy-tuloy ang pagbunga. And then same procedure, takpan para hindi kainin ng manok, takpan ng mga lupa. Ayan. Ayan. Gagawin po natin to mga 2 beses ang isang buwan, mga kapaparts, para ang resulta ay maraming bunga. Ayan. Yan ang resulta. So hindi na tayo magbili pa ng ampalaya, mga kapaparts. Hindi na tayo magbili. Meron na tayo panggulay, di ba? Ayan. Ayan, pwede na natin itong kunin kung gusto natin igulay, di ba? Ganun lang. So tuloy-tuloy lang. Lahat ng mga puno ng mga gulay lagyan ng fertilizer. Ayan, tingnan nyo yung upo, taba-taba na, no? Gamit lang dito ay yung mga organic na fertilizer. Ayan, ang taba-taba na, no? Gamit ang fertilizer na organic. Ayan pa mga mustasa ni Paparts. Ayan mga upo. Ayan. Ayan. So ganito lang, mga kapaparts. Simpleng pag-apply ng organic fertilizer. Dito naman sa dahon, so lagyan natin ng tubig yung spray ball, no? Yung lagyan ng tubig. Puno ng tubig. Ayan. Ayan na siya, no? Tapos kunin natin yung liquid, yung katas, 1 kutsara. Ayan. Tapos sa 1 kutsara ihalo dyan sa tubig. Ayan. Tapos pwede na natin i-apply ito ngayon sa ating dahon ng mga gulay. So ito naman i-apply natin sa mga dahon. Yan, spray. Yan. Para yung dahon ay tataba din. Yan, ganun lang. So kunting bomba. And then tirabay. Tirabay. Yan. Para ang mga bulaklak ay tataba. Ayan. Katas. Uy, may bunga. Katas ng malunggay. Yan, ganito lang, mga kapapart, ang procedure para lalong tataba yung mga gulay natin. Ayan, tingnan nyo. Ayan, ayan mga upo. Mataba na. So spray lang tayo. Ayan. Maraming mga bulaklak. Maraming bunga. Ayan, ganito lang. Simple as that, mga kapaparts.
Safford Jokes.